ken ka ni pamate adinto aggupas aglabas man tuwen namnama empiyag ko asiksika dito'y puso kinapuno tuwirik na ken ka di maartapan siya sino man didar mamati ka biyag ko siksika tinakidumdunga agpatinggaman to'y anges ko idat dinto pulos mauma to'y marikrik na nga ayat kasta't kinatibker kukupi-kupat apamate ay ayaten ka di awan inggana bubukod mo daytoy puso tuwirik na ken ka di maartapan siya sino man didar mamati ka biyag ko siksika tinakidumduma agpatinggaman to'y anges ko idat dinto pulos mauma to'y marikrik na nga ayat kasta't kinatibker kukupi-kupak apamate